Nagundi, Plemex! Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome to the show. and howl like the love's Lunes po ngayon, mga tugang, petsa 11 na. out with me. Sa bulan kan Agosto 2025. Ang bilis-bilis ng panahon, magaling naman magkabangaan. Instead of counting sheep, Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. May happy birthday kay Joe Barnedo, knock on kan J. Barnes Food House. your bell. Ano, partner ko niyan? Libre? Tonight, alright, I'm gonna knock Happy birthday, Joe! until you do. Ingat sa pagsakat sa poste, ha. Marami pang nangangailangan sa'yo. Ayan. Alright? Well, at saka sabi mo nag-birthday sa kanya, happy birthday po. Ako po sa lingkod, Mardela, dahil ibang salit sa naperotihan. Pwede ba nang bagita mga tugang hanggang alas 12 ni pagkaudo? Gonna knock on Sa mga dagdag na mga istorya, mga pangyayari sa palibot, kasabay ng mga follow-up kamay ka Force Patrol, kalagos pong pangalop ng mga istorya, ang kaning may balangibog sa banwa, sa mapukaan, mga turog sa pansitan. knock and ring. Yan po dyan sa 3rd District, si Pading Jimmy Nazarit, ang sumuyang Field Commander, Chief of Reporters. Pantang Yaman, si Pading Jomar Bien, dyan po sa 1st District of Albay. From Santo Domingo Tatawi, ang lagadi niya. Like the lovesick town. Si partner Alar Mario, yan po sa Hey, little girl, City Hall. time Pantang si Angel Mustasa, Regional Center Site. instead of counting. Nakabang yata sa presko ng NBIC Angel. Can I hold you near Joshua James Bino, yan po mga tugang sa Daraga area. me down? Mantang si Karen Ala, yan po sa Kapitolyo Provincial. Tap on you Henry Daboy Mata sa mobile. Ang mata ng DCGB sa kalsada. tonight when the moon Lado Technical, siyempre, Chief Ramir Tanay. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa newsroom, kaibahan na po dyan sina Jenny Matthew Balyaran, si Shara Meliron. Nasa may pigasikaso po si Nicole Ann Gloriani. to sleep. Kami po kabos, minapapan sa magbang morning. Minasaludar mga kabayan. Naman sa nang pigigibo sa kanyan. Can I hold you Ayun man kamo sa mundo, welcome po sa programa. Sana po okay ka mo. down here? Ha? Gonna Okay lang ka mo. door. Aba ka pa kung sinyo tayo magparaluya-luya. Tap on Pero minsan ng baskog ang lawas. Mag-exercise, dahil magparaisip na kung ano-ano, dahil pagpara problema dahil dapat pagproblemahon. knock on Pagkatapos siyempre magkaon po ng masustansya. Ha? tap on Dahil man kayo po na mahal ang masustansya, marami po dyan sa paligid natin. Okay? O bueno, mga tugang, right, I'm gonna ito na pararalo yung pa. Tana ka istambay na po ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa mga importante pong dispatcho kang bareta, ngunyang pong aldaw sa tuya pong programa. Chief Jim, good morning. Please come in.
Salamat, Director Maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta. Talagang grabe yan ukaulangan kung natataday na kakapag-operate An? Pantaw Port sa Libon. Mhm. Primero, so tinampo. Tinampo. Kaninot, daing problema so Pantaw Port, so tinampo ang problema. Mhm. Ngunyan, problema man giraray so tinampo. Mhm. Ikaduwang problema, maski mairahay na so tinampo, basado sa pagkipagulay niya to kay Provincial Engineer Dante Baclao, ay manggiraray pala nito pwedeng mag-operate Nata. ta silted na, Ay, pangyari. ababaw, Ababaw na. pwede sana ito sa mga saradit na mga lunadam pandagat. Mga kumpit. Yan. Pero kung Di pwede sa barge. Oo. Pero kung mga barko ng darakulang pangkargamento, dahil man pa pwede dumanta. Silted, Ay, pangyari. kay puwan da itong idraga, Madraga. isel, Hmm. pundo ang kaipuhan. Kaya palang sinop opening sana. Tube opening man sana, dahil man nag-hard. Sinop opening sana. Talaga pwede mag-hard dahil silted. Silted ta. Hindi. Nagna-silted yan garo, Jim, because of the series of mga pagbaha na dinanas kan Pantaw. Iyo, takan nag-operation daramayan ba kita last year kan bagyong after bagyong Christine. Oh. An mga kabubuldan dyan, pag una mo, payo baga na an mga gunting, ginuntingan Ginibong simikalbo. Bako Ano? simikalbo. Bakong simikalbo. Kalbo talaga? Mga karalot-kalutan bulod, nagrarasay, gustong sabihin, nagrarasay ini. Oo. Natural, an rasay, gabos pababa, an mga salog, sapa, diretso gabos sa Oo. dagat. All rivers goes to the sea. Oh. Yun na. Dahil man, dahil panin posibilidad Anong sabi ni Barkada? Nakadepende ni sa provincial government, dapat budgetan ini. Ayo, may report na si Kaan. Igwa na. Ayo, dapat talaga. Tama-tama, deliver kang budget eh. May budget call na, di tama-tama ang pasabayan na yan. Milyones man ang kantidad na kaipuan digdi. Pwede nang kuhaan sa quarry. Nya, pwede na Pwede nang siguro. kuhaan sa quarry. Oo. I-diesel. I-diesel. Oo. Magbakal kay sa diring pandraga. Saro na naman, pambakal ng draga. Takonday mapasubli kang taara mo, iyang pala ninangurol man an. Iyo. Ang ngipon nga niyo. Ayan eh. Isus Mario si Padi. Gulpi ng ora ROI ito na pagkwagaro. Binuya na baga kan PPA. Gero na nasaruan kita kang PPA Ngayon sa provincial government management. May kontrata iyan, ay may memorandum of agreement. Ang maraot ka, kung dahil man maka-operate o may operate kan probinsya, pwedeng ibalik yan doon. Depende naman sa kung ano sa kapalaman sa MUA. Iyo, bata ka nakagastos na ang probinsya ka raw. Nagasto na baga dyan sa probinsya. Nag-soap opening na nga so mga building baga doon man, arayuso na. Pati dati kayo may problema dahil pangayang kuryente, naayos na. Yan, okay na sa kuryente, sa tubig. So tinampo na nga na. So tinampo, imbis na ayos na baga kayo ito, tranquilo na. Latubon kan Christine. Iyo. Nagkawaragas baga nagkasirinsilyo. Tsaka dapat talaga kaan, pakarayon ng tinamputa, dapat maka-accommodar kan sa Dracula. Dahil naman nito mapapakaray ang tinampo. Ang question, pag nagalo mo yan daga, ay pangyari dapat yan. Kung ang yung proposal gibon ang tulay. ang proposal ka to, na mag-create nin panibagong tinampo. Maghanap ki ibang dalan. Igwa ng mga survey. Ang problema dyan, maski kumpleto yung kisurvey, kung ang pondo ko wara man. Iyo sana. Iyan, dahil pa, marik naman patabi ni Director Man. Garo na si Rip naman yan ni Congressman Salcida.
Ayo, Meron nga si Rip naman, diba? Lamang maanapan. Oo. Mga ano rin dyan, pag ma-interview to si Congressman Adrian Salceda tungkol sa Iyo, oo. planong ini. Mari kata, barkada na gano'n, midbid ka na kayo. Ako kaya, di ako midbid. Kaya inisnab so, kunyang ko, invitation ko. Pati so nagang programa, di ako pagsimbag. Pangyayari. Anyway, so yan tabi, Director Manan, sa to yung mga update manungod sa Pantaw, Jimmy na salita, DCGB News. Thank you very much, Sir Jim. Yan po tabi. Mga duga na mga impormasyon. Naku, problematic po yung Pantaw, ade. Alam mo na kula kutang bagay po yan kung mabuksan talaga yan because unshipment kin, maburo barato. Direkta sa nandalagan, hindi ka na maikot-ikot pa kung sain. Di ba? Pasiring kang Cebu, direkta sana. Pasiring kang Manila, direkta sana. Di ba? Tapos, siyempre, iba ang shipment pag by bulk. Barato. Tapos, kung may malayas-layas ka man nga sa ibang mga probinsya, di, madali na sa may barko na. Kundi, yung lahat ng pangarap, mga tugang, ay naunsyami. Dahil, sa paglipas kang panahon, napigpaparaayos baga, tangani nga ma-operate na pinagpasa nga ni, nagkagawa ng Memorandum of Agreement with PPA, Philippine Ports Authority, nakamuna nga mag-manage ka yan, panahon pa ni Governor Bichara, di ba? And then panahon ni Governor Grex, nagkagawa ng soft opening, di ba? O di, yan ang nangyari, nagkaigwa na ng kuryente, kundi so tinampo naman problema, ngunyan may additional na problema, silted na. Kung sabihin, hababaw na. Dahil pwedeng magdoong under kulang mga cargo ships, tahababaw. Pwede maka-accommodate sa nagarubaka sa mga roro. O kung baka nga di kaya akong kan roro, kung talaga hababaw na. Yan po ang magiging problema. So, alam mo kung ano mga magiging sistema kayan, mga tugang sa provincial government, para makapag-operate po yan. Tadakula po yan na kontribusyon sa ekonomiya ta. Bako sana mga tugang sa Albay, kundi to the whole Bicol region. Alright. Bulanda ni Sonia, partner Mario nasa linya, partner. Malapit ng ibalo nga. Yes, tama ka, tabi, partner. Tama ba, 10? Ang rin? Na aldaw? Tata, 22 ang formal. Ang singon yan. Madali na? Ata, mamadali na di. Oo, kaya, tama. Kundi talagang atsaro sa Pigante Siparan, iyo ining situation, digdi sa Legazpi como talagang ang Legazpi piyot na, as in sa kadakulan in volume, kan mga bihikulo, as in mga gusto man magriling, kan ibalong, talagang expected na mangyayari yan. Pero yaon, so mga kulang events, sa inang gigiribonda? ang Ganaglan partner digdi diyan sa may Legazpi Port area. Okay. Going to Boulevard. Okay. And ang aram ko sa opening ani so parada yata kayaan diyan gigibon basta diyan ang concentration Ganaglan activity pasiring sa Sawangan. Pasiring sa Sawangan. Ang masisiglag lang garo so bini. Di man masyado apektado ang Albay District, pero dyan sa Legazpi Port area, talagang apektado sa traffic. So bini, garo-garo duman ang, saan ang konsyerto kang bini? Duman sa Old Airport? Parang duman sa Old Airport. Yun man yan, problema man duman sa may area ito.
baka masyado dito sa may City Hall, duman sa may airport, Yeah. dangan sa Legazpi Port area. Mhm. Pero ang sabi ni Mayor Isyam, dahil man sinda nagkapabaya kayan ta, in fact, ngunyan nga ni, grabe na ang mga preparation, tayaon man ang paglaom niyang dakula sa mga law enforcers, traffic enforcers, lalo na ang Philippine National Police na will supported man ang PNP Provincial Command na ma-augment ang mga police digdi sa Legazpi pag-abot kan na selebrasyon. And pera kayan, yaon man ang presensya kan mga public safety officers na talagang mantinido man na nagtututok sa mga siringkay na special na okasyon. Plus, si iba pa mga pribadong grupo, arog kan mga arog sa tabi partner, mga radio group, na pwedeng makakatabang man sa pagmantener kan traffic. Ang hagad sa naman kan alkalde, iyo ang kooperasyon kan gabos, kundi man sa nang importanteng dedianon sa mga area na yan na expected and heavy traffic, kung pwede dahil na magpasiring dyan, dahil na mga dagdag pa kan problema. Pero expected talaga sa kadakulang kan mga gusto maghiling kan ibalong festival celebration, expected and more traffic, kaya hagad niya sa naman ko niyan ang kooperasyon kan gabos. Yun ito, ang garo ang ito nga ni minimum estimate lang garo ito ni Councilor Alan na 100,000. Oo, minimum lang yan. Minimum Depende yan sa depende sa panahon. Kaya talagang expected talaga ang kumbaga turismo, tourism tourism effect kayan digdi sa Legazpi. Talagang yung kadakol baga mga events, kaya yaon man ang preparasyon na pigigibo kan Executive Committee sa Panginoon ka Alkalde asin kan Vice Chairman na si City Councilor Alan Ranyola. Okay. Yan, partner, ang informasyon pag-aaray halay sa City Hall, Alarmario. Thank you. Thank you very much, Partner Al. Mga tugang yan po mga dagdag natong rangkada ka mga istorya. Hali po dyan sa City Hall in preparation mga tugang kang papaabot ng Ibalong Festival come August 22 to September 6. August 21 to September 6. Parang yan dyan nag-arrange yan ha. Pero 21 to September 6. Yan po adi. Di naman po sa mga kababayan ta. Ikalendaryo na po nila magpasiriring ka mo digdi. Di ba? Tangani pong maging ariglado ang gabos. Alright. And then, siyempre, sa mga kababayan po niya to, mga tugang na dahil nakaparehistro, alatunta na lang. Pero definitely, baka next year na yung registration ninyo. Because mayroon palang pagbabawal, no? Kaya dahil pwedeng gibon October ang registration. Na may pagbabawal pala yan na 120 days bago kaiguaning eleksyon, mga tugang. Dahil pwede na magkondukta ning ning registration. So may election in November sa parliamentary, mga tugang kang kang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Okay? So kunyan halat-halatun da taud-taud po tamay minsay ang presidente manungod po kayan ha. Abangan lang po nindo pagkatapos ka news break ta maya-maya. Okay? And duman po sa mga kababayan ta, good morning palan sa mga taga Santo Domingo. Ayan, congratulations kay Mayor Bong. Duman sa magayon na Mayor's Cup opening parade. Kasudma, nagpunang karawat. Karawat hanggang sa kapistahan ning karawat dyan. Pagkatapos, congratulations po duman sa mga nanggarana na Miss Mayor's Cup. Digaro taga barangay ko ang nanggana taga Santo Niño si Miss Binig. Congratulations po at saka sa nagparartisipar. Yan. Sports na ang fight. Tanganing maging ariglado. Di ba? Duman sa mga kabarangay, mga tugang. Alright. Oy, duman po sa mga kababayan ta na mapasiriring sa SSS. Yung yan, may abiso si Ma'am Jeanette, mga tugang na mapa ang tagapagtaram mga tugang kang SSS na duman sa mga may transaksyon po dyan, partikular,
yung mga mabayad po ng contribution, pwede po nindong gibuon sa pagi ng GCash from August 11 to 13. Mayroon pong problema yung tellering services nila, temporarily closed. So pwede man na magpunta kayo dyan sa SM City Legazpi sa ground floor sa customer service, and then sa LCC Mall sa 4th floor, Ayala Mall ground floor beside LCC Supermarket, Gaisana Mall 2nd floor Pacific Mall, Marebena Business Center, Purok 3 Busay Daraga. Nagagad po ng dispensa sa anuman yung convenience na pwede po maging kausa po sa Indoni. And salamat po sa pagsabot, sabi po kan SSS Legazpi branch. So yan po tabi ang mga additional information para po sa mga kababayan niya to yan po, may problema sa tellering system po ninda. Okay? Duman po sa mga kababayan may mga naghahanap ng bagas. Nangyari hindi mailabas ang bigas. Kailan niya tayo, Papa Mar, magkakaroon ng bigas na 20? So 35 nga ni Day. Di ba? Yung 35 nga wala pa tayo. Yan po, Pero yan, may mga grupo na nagigibo po ng mga lakdang para habi nga ni kaya makapaginabang man sa mga kababayan ng mga albayano. Maya-maya po, balikan na po yan Mayroon tayong kwento para dyan. Okay? So standby lang. We'll be back mga tuga after some reminders at saka sa news break. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibig ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtiripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningagan sana magsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base.
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kapag nalawos ang tangro ni San Miguel Corporation President Ramon S. Ang, napakarayon ang problema sa baha sa Metro Manila, tiing gastos sa gobyerno. Siguradong nganga ang nagkapirang politiko na nagdadalensya sa mga flood control projects, sigun iyan kay dating Philippine Air Force Commander Romeo Puquis. Sigun sa opisyal sa iyang Facebook post, na nagutubod siya na mawawara ang oportunidad sa kickback kapag pribadong sektor na ang nagsimbag sa problema kang baha. Sinabi niyang magayon asin makakarahay sa mga namamanwaan at pag-volunteer niyang na ariglaron ang pagbaha sa Metro Manila na daing gastos ang gobyerno asin ang publiko. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Until something happens, pangyari. Di nagbubukas ang live ko sa Facebook, ah. Bakit yun? Di ko nakikita sa cellphone ko yung live natin, ah. Hindi pumapasok, ah. Anyway, dumapos sa mga kababayan tao. Yan, mayroon na. Nagluluko itong cellphone ko, ah. Wala man tayong pangpalit, huwag kang magloko. Ay, mga misis, trikas-trikasan taon doon na naman, sarap-sarapan ang mapremyuhan, ha? And good morning, siyempre, sa tayo po mga suki, ha? Partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill, ha? Sa Bangkiruhan. Si Ringman, mga tugang, si Sir Jeffrey Santos dyan po, mga tugang sa Queenstown, Australia.
si Sir Banjo Barrios 43002 dyan po sa Alaska, and then KB 43016 Sir Arvin Balaoro po sa Dubai. Yan, okay. And then siyempre si Kuya Bob Gandano dyan po sa Tabaco City. Sa Malilipot si Bing Bores. Good morning po tabi sa Kabos. And then sa Kabos po nakatagabantabay na to sa ima na party kang Kinaban. Good morning po sa inyo. Sir Darwin Birakit dyan po sa Singapore. Good morning. Long time no si sir. Okay. And then sa mga kababayan po niya to, mga tugang, may mga talagang supila kasun matindi. Kita talaga pag ultimo diyan, na pride kita, ailing ko so feed mga alas 3 pasado. So feed mga tugang ni Kapitan Sim Brizuela. Diyan po sa Kapantawan. Alas 3:30 pa sana. Matindi na ang pila mga tugang sa palibot kang Ayala Malls. And then nagsurunod na sa ibang mga lugar, mga sites, mga tugang kang pati sa Tabaco, talagang surupay. O di, may mga iba pong day na po na-accommodate. Tapos siyempre, hanggang alas 5 lang ngaya. Tapos ang pulong aldaw na po ito, during the first, second, third, and day, sa 5th days, medyo maluya talagang nagkusog, mga tugang pagsabado na. Kan sabi, dahil eskwela, and then Sunday, walang eskwela, kaya yun na po ito sa nangyari. Pero dahil magdisuspirar, sigurado may masunod yan na anunsyo, resolution na ipapasar ang Comelec and Bank. Manungod po dyan sa magiging schedule giraray kan registration para sa barangay insang kunyang kabataan elections. Because definitely, mga tugang, the President of the Philippines will sign the new law. Na oktabakan eleksyon para sa November 2026, first Monday of November 2026, and then magpapalawig kang termino kan mga opisyal kan barangay budakan sangguniang kabataan. Nagunta pong payag ang presidente, anong rasones niya, tapipirmahan niya, kasi nga gusto niyang mai-postpone ng eleksyon ngunang pong down. Ready na, yan? Ready na tabi, Jerome, mas natuyang VTR with the President of the Philippines? Sige daw, tabi. Di pa nagluwas. Ada kuntang payag ang presidente diyan. Hindi po kumalaw sa aga. So, kunyan. Kumalaw sa aga so pagpirma. Yun ang primerong schedule alas 2 ng hapon, August 12. Diba? Pero pig sure, kung mga tugang kang weekend, kang presidente na pipirmahan niya, mga tugang ito na batas manungod po dyan sa barangay sa Sangguniang Kabataan elections. Jerome, din nag-andar? Okay na? Because we are facing the one of the biggest elements here, kakatapos lang natin ng malaking election, midterm election. Susunod na rito yung BARM. Isasabay pa natin ngayon yung barangay. Masyado ang Comelec actually nagsasabi hindi namin kaya dahil hindi naman kailangan nating tutukan yung BARM. You have to remember, the BARM election that is upcoming in October is the first time we have ever had this kind of election at all. At all. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa nagkaroon ng BARM parliament na hinalal ng tao. So, that is why it is so important. And if that election fails, malaking bagay, malaking failure yan doon sa peace process. Kaya't kailangan maging matagumpay ang pagganap ng halalan ng BARM. And that's why we really are focusing on that. And again, of course, the local officials are saying we just finished a local election, magkakaroon na naman tayo ng barangay election, parang ganun din. Halos ganun din. So,
we, with a view on the Supreme Court decision that we cannot shorten the term of the barangay officials, we are actually lengthening the term of the barangay officials. So that's not in conflict. So I think the most sensible, the most common sense solution is to postpone. Yun na. Nagtaram na ang presidente, di na magpa-renewal pa. So mga opisyalis ng barangay ipadagos ang sendong misyon. Diyan na magpagitang gilas, may sarong taon pa, di ba? Ang November 2026. Di ipakita na ang sendong galing. Diyan po sa natatada, if you want still to serve, mga tugang sa barangay. Yan na po yan. Taang rason ba kang presidente, mga tugang, mismo sa Comelec ang nagtaram na mapagal para sa inda na i-manage ang tulong eleksyon, mga tugang na kararaning sa distansya. First, yung pong nangyari po na national and local election. Di ba? Yung pag-ilirtakan mga local official staff from district congressmen hanggang sa tuya po ng mga konsyales, tapos sa mga senador, tapos party list. Di ba? And then it will be followed by the BARM. Ining Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARM Parliamentary first ever election na ang target mga tugang is magagawa ng katrangkiluhan. Hindi yun yung kainit-inutin na magagawa ng eleksyon takang inot mga appoint sana, di ba? Ngunyan pipiliun na kang tao talaga maging leader po nila duman. Kaya gustong tawan ng gustong tawan ng daning dakula na atensyon kan administrasyon ta makasupo ngayon kung mag-fail ini mga tugang, the first ever parliamentary election. Pagkatapos yun na yan na ipopostpone yan mga tugang na barangay and sangguniang kabataan elections na naka-schedule supposed to be sa December 1, 2025. Iya ba? So, halatunta na lang na mapirmahan into law, pero may panginot na pong mensahe ang presidente na nagong po nindo, inailing po nindo sa mga naka-YouTube at saka nasa Facebook, na mismo ang presidente nagpahayag na ang pinaka-the best na gibon is i-postpone bagatugang sa barangay sa unang kabataan election. Yan na po yan, tabi. Dahil na magpara-argumento pa. And then, so mga dahil nakarehistro, halatalato ng anunsyo kaya, pero baka next year na yan, after nakang-barm election yan, magkigugira na ng registration. And hopefully, mag-rehistro na kamo sa primerong aldaw pa sana. Tangani na, makahurar, sabi nga ni kan, ma-include ka mo sa lista kan mga maburuto. Di ba? Diba, sa mga kababayan tapo yan, halatuntak kung sa aga malawos o kung other day basta dahil tutugutan ka presidente na maglapsin tulo, pipirmahan niya dapo, pipirmahan niya. Okay, ilaw kay Madingkora Balaoro, nakantabay po mga tugang tuya po yan, mga diskurso mo niya na aga. Okay, Joshua James Dino nasa linya na para sa nagdanyatong istorya. Joshua, good morning, please come in. Yes, sir. Good morning. Aha. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag niya itong bareta, may muto-muto, Sir Mar. Si? Ang iba niya itong mga senior citizen. Na? Dahil lang ako ngaya, sibiron ko ng pensyon. Kundi ngaya, babaon man sana. Pero, dahil lamang ngaya ako nakakasabay sa social pension kan DSWD. Ay, iyo talaga ang patakaran. Correct. Di kitang mabinibok ang unless na binago kang kongreso yan. Tama yung sabi, Sir Mar. Kaya, pinipaliwanag man nga ni Mr. Joseph Teston, ang ay si Chief kan Policy and Plans Division kan DSWD Bicol, nasa irarom kan eksistidong polisiya, sa lamenteng mga indigent na mga senior citizen, ang kwalipikado sa nasabing programa, pag sinabing indigent, itong wara ng na-receiving sweldo, wara ng na-receiving
Ayuda. na pensyon, Oh. hali sa gobyerno, Daing nagsusuporta. daing, Daing telebisyon. Daing refrigerator. So talagang ang sa imong payak na buhay lang. correct. Buda kaya, kung sa sito nga rin, Mar, 1,000 ang na-receive kada bulan, medyo kulang pa nga ni bagat sa pangaipo talaga. Oo. Kaya solamente mga indigent lang talaga muna ang kwalipidad dito. Dahil kita nagalaog duman sa universal na format kan programa. Igwa ko ang nagburusol kayang kundi garo na di ko na kung nakalusot sa Senado. Para pang managad update. Pero sa kamara dahil mabago na naman bago na naman kongreso. Kung nakalusot man ito sa kamara ka 19 Congress, dahil nakalusot sa version kang Senado, di mapo naman kita ngunyan. Ma-refile. Refile lang yan. Tayo mga kutana na universal na nga yasang ribo, gabos na. Isihoda kung ika-igwanin pensyon o may nagsusuporta sa imo, basta ika-senior citizen na kwalipikadong rehistado, dapat makareceive ka ng pensyon. Kundi day man na pangyari Day pa. man nangyari pa. Naugod pa, Sir Mar. Day pa. Ana, paliwanag. Sayang man kung nakampangload ko na ito. Day mo mandakit po. Tamay KYC. Pangbakal ko na ito kang kunyan. Pambakal ko na ko na ito kan sa kuya na pigiin ng pagti-atake ako. Una ko, pan-load ka. Ano baga? No need ng load because of Ay na, lalo ko niyang subago mo niya na, subago mo niya na radyong pigtitesting ning duwa. Maski niya akong ka sa timbok to, maski niya akong ka sa Iraq, kaya kang pala ko nito sa DCGB. Special coverage na? Oo. Nga pa, pala ko nito sa DCGB. Gusto mong garo BHF, gusto mong garo telepono, iyo, igwa. Pigtitesting nila ni Busing Raul. Parang klaro na, igwa na nga na nag-order sa iya. Bay, sinang ngayon, prime time. Pag nakada ko kita rin, tawan kang dua. Magayong pati itong radyong ito, pwede ka mag-create key group. Halimbawa, Mega Force Patrol Group. Mag-arapunan ka mo duman, mas kinain ka mo, lupalo. Medyo may kamahalan nga lang, pero talagang kunyan. Bagayon na gamit. All weather pa. Bay sanata. Abuton tayan. Ipangajita sana na maging mariraya ang negosyo ni Prime. Kaya mga barangay, mga munisipyo, barakal ka mong radyo BHF, PYC ang tatak. I mean, PYC, enterprise na kunin. Yan. Tama bagay, Sir Mar. Tinarunduman ko sa report ko. Ang sabi ni Director Claudio Yukot kan OCD Bicol, makadapoy din sa mga LGU, makabugtas ng alternatibong mode of communication. Katesting nila kan pakatapos kan bagyong Christine. Naglibot sa OCD si Sir Claudio Yukot. Ang problema, dahil sila nakakabal na, din aram sa dalan. Tigkukontak ko tanin sa mga LGUs. No signal. Dahil na kinagkontak. Buda ko niya, nagaroon drain na sa battery. Oo. Kaya, so pa nga po din sa mga LGU, baka nga pwede makaisip ng alternatibong komunikasyon na magagamit talaga pag kunyan, pag after calamity. Araw to, kung naramdaman ko ka ito, bagyong riming, so mga pag-iribimig ito sa kabalikat Civicom, pinabarakal na sa mga radyo, may cellphone nga baga ngayak. Kang kuro ko sa ungkan riming. Tapol dam gabos sa mga cell site sa Bicol. Baga kung nakaisip magbaralik ang radyo giraray. Kaya lessons plan ito hanggang ngunyan, dahil na kami nagbari at talagang puro kami may radyo. Nakulang bagay. Ano magunta pa lang kami, Sir Mar. Okay. Ang naging pahayag ni Sir Joseph Teston ng OIC Chief kan Policy and Plans Division kan DSWD Bicol. Banggit po kasubago ang social pension for indigent senior citizen, ang eligible senior citizens po na pwedeng maka-avail ng programang ini ay yung mga indigent. Ano po? Yung ng mga indigent, mga sick leave and plain, at mga dahil pong natatanggap na regular na sweldo o regular na pension. So kapag po ang senior citizen ay dahil po indigent, indefinitely po, based on the eligible
this program, for this social pension for entitled senior citizen. So, dahil pa po kita nag-aabot naman sa universal coverage. So, wala pa po itang law that covers all the senior citizens. So, sa ngunyan, ang ini-implement na po are for those senior citizens po na considered as indigent, sick, frail, and no regular income or pensions received. So, yan lang po muna ang covered na sa implementasyon po ng social pension for indigent senior citizen ng DSWD. Pahayag, Mr. Joseph Teston. Maliwanag. Pero para din na ipapaliwanag, kung halimbawa, so, gumina yun gayo na subuhay kan senior citizens na dating nagresibikahan. Dapat mag-aliw na. Iwan ang gas. Tanganing, makumudar su ibang day pa. Yan ang inda lang. Kadakol kitang na-encounter ka na. Ito ngayon, magayon ngayon buhay mo niya, nagang-receive pa. Di ba? Yan. Paano na ako nagsikap, dinamot sa iyang pensyon. Nagpurupot of kiniguso, kaya nag-asinso. Adi, dapat makikita mag-alit. Dapat ko na siyang indigent ko niyan. Capable na siya. Baka mananggad, mahiling. Ayun. Okay, anyway. Sana magkaiguaning banibagong batas panungod po dyan. Talagang masakop naman ang gabos. Correct. Aram mo, paroronin ang buhay ka mga kababayan tang mga nag-iedad na. Kaya na nga ni ang yan bang ang irony ka yan, kung noarin day mo na day ka na makakabiyahe sa kakatatawan ki 20% discount, kung noarin day ka na makakapag-hotel tamalipot na kaya tatawang ka man discount, ay ka na makakapag-less-less kaya sa kakamantawan ki discount. So, makusog ka pa ngayon, idugod. Pangyari. So, 100,000 mo ba, Sir Mar? Apa pa naman sa tigil may hiras-hiras sa sarkan mga ate. Dahil naman na ano kang gurang. Dahil naman. Igiriwalang pangani, lugod. Nagmurunduan pa sa iba. Anyway, kaya mga ka-seniors, magpakurusog ka mo ha. Aninta sang gatos uno, ay 101. Okay, sige. Ayun, Sir Mar, ang nagagawa istorya. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much. So, yan pong paglilinaw kan DSWD. Ini pong social pension, pigtatao po yan duman sa mga indigent talaga. Ako ay napangirit ako, tanilista ako duman sa barangay mi. Senior ka ba kaya? Kundi sabi sa ko, kan chairman mi. Sir Mar, ay ka pa naman, hindi ka na nga mandigin mo na kasabay nga yata. Primero, may trabaho ka pa. Pero may nadadang udang nguwal-nguwal sa DCGB. Tapos may isis ka. Di ba? Ay, sabi ko, dahil po problema, basta ining mga pobreng tikoy talaga, tarawanin do yan talaga dahil pagbilion. No matter kung anong political indifference yan, tarawanin do yan, tamagururang man kamo. Ayun na po yan. Doon sa mga kababayan da. Ha? Ngayon ni si Maringkura ta. Mariray ang buhay kayo ni Maringkura. Di ba? Okay. Mga tugang, talking with Bagas. The NNFA na problema talaga. Kung paano saka mauta man ng gustong bakalon sa mga baga, mga paroy na ani kan mga paraumata. Kundi dahil sila mabugtakan. Kaya nag-stop buying. Di ba? Halanggaw ko ta ang bakal. Di ba? 23 pesos yung dry. Di ba? Clean and dry. At saka 19 yata yung yung po na pigapon niya itong dumog. Di ba? Kundi dahil man naman mabugtakan. Kaya anong nangyari, dahil naman nagbabagal sa NFA, sinamantala man ka mga rice traders man. Ang bakalot na sana. So maabo na magtaranom da talugi. Inapot ko kan Sabado po naging bisita mi sa Boses kang Kapalibutan. Ang PAPSI chairman, Provincial Agriculture and Fishery Council chairman si Sir Rene de los Reyes, and nayapot po yan.
na talaga ngayang piranan niya ko Serene ang capital input kan sarong parauma dyan mga tugang sa ano yan, sa pagpatano mo. 11 pesos per kilo ngaya ang kapital. Ay, 12 pesos per kilo ang kapital. Tapos bakalong sa imong 8, di talagang lugi talaga. Luging-lugi, di ba? So ano nga kung plano na? Now, ang sabi ni Serene, nagipagdialogo sinda mga tugang one time with DSWD and nababanggit itong SLP, Sustainable Livelihood Program, na may mga pigtarawan ng dakulang karantidad para magtinda, mag-retail, di ba? So naisip ninda, ngayon para makatabang kami na ma-decongest ang mga paroy o bagas na yan po dyan sa NFA, matabang ngayon kami sa retailing kang rice, pagpabakal mga tugang kang bagas, na itong sukaparehas kan pigtatao mga tugang bagas sa LGU, kasi sa ibang mga organisasyon na may papabakal sa imo ka na NFA ng 33 pesos and pwede mong ipabakal yan to the maximum of 35 pesos per kilo, di ba? So gusto nindang lumaogduman na gusto mo yun sa PAPSI, sa mga parauma, ako mo daron kang DSWD duman sa SLP, sa Sustainable Livelihood Program ninda. Ang sindang ninegosyohon is ito pong rice retailing na ang pabakal ninda 35 pesos, di at least makaigwa lamang bakaw. Ano na piday man basta-basta makakapagpaluwas mga tugang ning kunyan nin bagas. Ang katayap ko niya sa pagluluwas nin bagas na pigpabakal sa mga kadiwa center sa iba pa, including sa LGU, yung Food Terminal Incorporated, yung FTI sa Manila. Sindang katransaksyon, halimbawa, ang DSWD, ilalawag na sa SLP, sinabagay pag-uro naman sa FTI, pag tinawag sila ng voucher, that's the time na pwedeng mag-withdraw sa NFA, saka lang bibigyan ng NFA. Paano na nagapos ang kamot ka ng NFA sa pagpabakal po ng bagas, including sa importation, di ba? Dahil duman sa rice tarification law. Ang sinasa ng mandato is magtipon nin paroy para gibuhon na bagas, para gibuhon na buffer stock that can be utilized mga tugang kang mga partner agencies, lalo kan mga relief agencies, para sa sindang relief operation durante kung may kalamidad na umabot, whether it is a volcano eruption, floods, conflict between armed group and then mga militar, pagkatapos yung mga natural and man-made calamities. Iyo po yan ang mga pwede nindang tawanan ning paluwal, di ba? Ning makapag-releasein na ning bagas. Pero itong dating napigigibo ka ito na nag-accredit ng mga rice retailers, nag-unload ng mga stock sa mga merkado, mga tugang, para makapagbabakal ng NFRS, dahil na po nito naggibo because of the rice tarification law. Kaya nakakakod ang kamot. So yan po ang problema dyan. Baka ngayon nasa deliberation naman sa Manila, sana ngayon maunra. O yan ang kamautan ni na Serene. Tangani ngayon, sa mga farmers, kami na ngayon mapabakal. Tangani ma-unload na ngayon. Tangani ngayon, gano'n ngayon sa non-hitting 2 birds in 1 stone. Na kapag negosyo sa paagyan SLP, Sustainable Livelihood Program, so organisasyon, so mga paraoma, and at the same time, mga tuga, makabakal ng barato sa mga kababayan niya to, ma-unload pa sa mga bodega ka NFA. Sana ay mangyari, di ba? Sana mangyari, tangani po na ma-resolveran ang problema. Di ba? Tayan po ang kunyan. Mga pangyayari, kung may laugan ng NFA, padago silang pagbakal, mga tugang kang kunyan. Kamparoy, dahil man garo silang pang-arkila, kibudiga, okay, araw po na nangyayari mga tugang nakatenga. Iguaning di yun na nangyari para imbes malapa, bakal sa ng palugi. Iyon po ang kunyenta, ang sarap po na naging problema ka mga paraomata. Hopefully magkaigwa ning resolution po yan. Nabanggit ko nga ni kan Sabado, na niya ko, ilinga ini si dating Secretary Manny Piñol. Ang sabi, mga tugang tawan nga ng ATM, mga farmers, na pwede magamit mga tugang sa pagbakal ng abono, ng mga certified seeds, asin sa sa
and then i-increase and bantinero na 20 pesos ang piga po niya itong farm gate price kan kunyan, kan paroy. Yan nga maging sustainable na yan. Magkakadakulitan nga kitang mga bagas kayan. Di ba? So yan po tabi, pag nangahiling ng mga so hopefully, mangyari man ang gadyan, because maski papadakul-dakulan ang production, sen, iburugtak. Problema mang giraray. Di ba? Problema mang giraray. Kaya po duman sa mga kababayan let us pray na magkaigwa po ning magayon na mga resulta ni mga pag-aadala yasin mga lakdang na ini. So mga parao man na mismo naghihiro, di ba? Tagaro nagkakaroluya kan di ba niya mga departamento, di ba? Ang gobyerno na supposed to be magtarabang sa mga farmers. Hanggang diyan lang po sinda sa kunyan. Sa mga programang pangmadalian, di ba? Pero itong pang long term, medyo may problema tayo dyan. Hindi na-address talaga. It is a never-ending story. Parang po dyan sa kahagadang kamparao, manablanko ni doon bakal. Tawan do kami ng abuno, tawan do kami ng ayuda para makaagapay kami sa pangaipo. Yan po ang problema natin. Okay? Anyway, duman sa mga kabarangay don't lose hope. Di ba? Dahil magkita kang tawang kan malang si problemang data kayang lampasan. Di ba? Panalig lang, kapit lang, ay baga, pray hard, it works. Kaya, push mo yan bro, pray until something happens, di ba? Ayan po nabi, and pray every day, whether may problem ka o wala. Minsan sa tuya, kita nangaradi kita, tudulod-lod, kita sa simbahan, pasiling sa altar, pag may problema. Pag may daing problema day sana ni makaapit duman magpangros day. Bato-bato sa langit ang tamaan wag magalit. Oras mga tugang 11:33 na ni pag-aaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian.
ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sana magsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright mga kabayan. Balik po kita sa programa. Mga misis, iluwag na yan. Rikas-rikasan, todo na naman. Marabot na sa mga batit. At saka sila labs. Hindi lang magpag-iyop yung mainit na sabaw mo niya. Nanay. Sana di tayo magbago. Higop ng agum. Para makusog sa trabaho. Alright, okay naman sa mga kababayan ta. Bukas may rollback. Wala mo na magkarga ha. Hintayin niya bukas. May rollback. Ang pinakalang ko na rollback, diesel. 1.50 kada litro. Yung kerosene, 1.30 kada litro. Tapos ang gasolina, ay nadagdagan mo sa 25. Ginibong 40 centimos kada litro ang rollback. Huwag na mo na magkarga bukas na. 6 o'clock in the morning, effective po yan. If August 12, 6 o'clock, na rollback mga tugang kan produktong petrolyo sa Pilipinas. Okay. O bueno, mga tugang, yun na po ito yung mga tugang na informasyon. Mientras tanto, tungayin natin ang balita. Ali po sa labas. Nasa linya na si Karen Alas sa nagrin natin mga istorya. Karen, good morning. Please come in. Yes, thank you, Sabi Director Mar. Giraray na hahampang ni dating board member Raul Rizal. Ni board member Rosal, ni PA Rosal, garo may problema siya sa educational attainment. Roger, tama ka dyan, Enginar. Sa educational requirement. Kasi nakabalaman baga dyan na practically dapat it's either public administration or law or any courses na related to the work. Political science. So kung may konektar, yung pagiging mining engineer, pwede may konektar sa pag-administrar, baka sakaling makalusot, may konsiderar. Kung pig-differ siya kaso, kumbaga pinag-stay muna sa iyang decision because may bagong naglaog na duwang babaeng board member. Parang nga maadalan mang kimaray, kan duwa. Copy on that, Director. So, aside dyan, pick-upos pa to managerial skills niya.
Na dapat nga paano mo mamamanage ang Kapitolyo na araw pa yan ang tinapusan mo. Manihar, nagkapot man garo ni ki pribadong kumpanya. Tapos naging board member man. Ang duman lang ako nailing ko, duman lang may problema siya talaga, duman sa kunyang kung di may konsiderar. So itong tinapos. Ito sa requirement duman na stipulated po yan sa local government code. Roger on that. Okay. And actually, kung pag-adalan pa sa direct mo to ginibukan sa kulian, dahil man talaga actually to manhalong pamilya. May numbers yan. Opo. May burokan yan na mangyayari. Okay, sige. Ay, yan sabi direct mo, pagkatapos kitang maan patay digdi sa Kapitolyo Provincial, kanan ala, di sa Kibulin. Thank you very much. Pag nagkataon, maduduhan. So, kunyan, pangyayari. So, sa information officer baga, dahil man na, kunyan, dahil man na honra si Sir Wally. Diba? Although dahil man naman stipulated kung, dahil may mga inagad lang na iba talaga. Ako, dahil naman dahil naman rin appoint. O rin naman ko dyan si VM Rosal naman. Medyo may problemang konti. Okay, dugaan tayo istorya mga tugang. Ay, si Baby Angel Mustasa nasa linya na. Ano kaya nangyari doon sa press con sa NBI? Maki-marites daw kita. Baby Angel, good morning. Yes, good morning Sir Mar. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Sa kakatapos pa sa ng press conference na ipanapod kang National Bureau of Investigation Bicol, hali sa kasong robbery extortion, ibinaba sa kasong estafa. Robbery extortion, ginibong estafa. Apo. Why? Ini Sir Mar an bigatambang lang niya na kaso kan dating opisyal kan sarong munisipyo sa Albay dahil sa aligadong pagkaka-involto kaini sa payola sa quarry operations sa probinsya. Ini ang pahayag ni NBI Bicol Regional Director Attorney Claro de Castro Jr. kung sa ina kan isa angat ni Sir Mar ang kaso sa prosekusyon kan Sabadong maaga. Duman na hiling Sir Mar kan huwes na nagkulang sinda sa mga instances na malaog digdi sa robbery extortion kung kaya nagdesisyon ang huwes na ibaba ini sa kasong estafa kung sa ina sa 18,000 pesos sana ang pig-rekomendar na piyansa. Kung kaya ang unang Sir Mar, nasa proseso na ang nasabing persona at sa iyang legal team para mag-asikaso man kan sa iyang piyansa at anytime na sabi ni RD De Castro, pwede ni Sir Mar na mapalibre na pagkustudyanin ko yan sa NBI Legazpi. Yan yan. Makundok na pa sila na masararong na investigasyon? Mano dyan sa mga payo-payola? Ayun Sir Mar, ang paliwanag niya Attorney Claro De Castro dahilan sa paghuro nila duman sa dating opisyal, wala man ininin na itig taong mga pangaran na posibleng konektado sa aligadong payola sa quarry operation alagad, ang siniguro man ni Attorney De Castro na tais man sila mapundo sa pag-iimbestigar, makundok ka sila ni na hararom na investigasyon na dyan sa nasabing bagay. Kinofirmar man na Sir Mar ni Attorney Jack Jimenez, ang senior agent kan NBI Bicol, nakasibagong aga through phone, may nag-upload sa indang opisina na nagre-report man na may siring mangaya ka na pangyayari, alagad ngaya para maging formal ngayaan sa imo ngayang informasyon na ipagtatao sa NBI, pag-ibig ngaya sa muyang opisina. Mag-file ng formal na reklamo. Pero nalibo lang kang payola di. Ayan baga, pag mapayula ka, kung illegal ang negosyo mo, Apo. Tangan nila ka pag-perwisyohon. Pero kung legal ang sa imong Nahapot negosyo mo, kaya, Sir tatama Mar. payula ka. Opo. Nahapot duman Sir Mar, kung ito bang complainant na sarong ama ka na incumbent official dyan sa Daraga, kung ito nga ang legit nga na quarry operator. Sabi kang NBI Sir Mar, lehiti mo nga may prangkisa, may mga dokumentos, legit nga itong quarry operator. Legit pala na tanag taong payula. Para saan? Sabi Para nito, sa Sir ano? Mar, Deng simbag kung para sa ano?
Istorya ko sa imo, Sir Mar, off air. May aringgawan kaya sa payo ko. Logically, kaya ka matao, nimpal na so kung tanganing day ka maperwisyo. Ang istorya nga ni Sir Mar, although na-report naman pala ni Joshua, kaya safe ko man na istorya. Oh. Sa pakikipaghuron ni Sir Mar duman kan Friday sa mismo itong complainant. Pa nagbabayad sila Sir Mar kang itong number of aggregates baga itong resibo na. Oh. Tay ipig papaluwas, tigi-ipit da sa laog kang opisina. Kaya ang mangyayari, pag nagtawag si Payola, wala dun si Payola. Natakonektado itong dating official sa Penro? Bako nag-i-issue ki resibo ang Treasurer's Office? Apo. Yung mga yan. Apan recommendation ko kung pinirmahan ito, mabayad ka naman para magtubos ka ng sa Treasurer's Office. Natano itong nadakop, empleyado ito kang kunyan? Kan Treasurer's Office? Yan ang hapot, Sir Mar. Kaya kung nalibok ka, tatamataw ka kung legal ang negosyo mo. Iyo man po, Sir Mar. Ito man so allegation kan na itong complainant po. Okay. Nagkarakaramatching sa mga aringgawan sa payo ko. Bata di pa nangungod to. Masala lugod ang Araw ba yan ka ngaya? Logo. Apo. Ngani ngayang day kapag perwisyohon, day kapag darakopon, tarawan mo ngayon Di ba? O di, pagabot sa quarry, di ako nalibong. Ito ang prosedimento baga. Pag ma-apply ka, maagi ka duman sa Provincial Mining Board. Apo. Di ba? And then pag nasaligsig na ka Provincial Mining Board sa imo ng mga lisensya, mga requisitos, i-recommenda na sa gobernador para pirmahan sa imong prangkisa. And then, that's the time na madumang ka na sa Treasurer's Office para magkuha ka ng resibo. Halimbawa, kung pirang kubiko ang dapat mong kuhaon, ito ang dapat na bakalon mo, dahil dapat mensual. Di ba? Kung pirang, halimbawa, 40 mil kubiko, ayun ang bakalon mong resibo, kapos bayadan mo na sa probinsya. Problema nga niya po, Sir Mar, today man tigluluwas sa resibo. Ay dapat nag-usip. Di ba? May nakakataas baga. Kaya again, Sir Mar, naghahalot tapos, na perwisyo na. Tapos iyang kuta, di nakumputan nila si Tresurero. Ang presentation ka, naku, ayan po tayo, malibog, kung sa baga, dyan ako nalula. Kung sa religalan ba kayang negosyo mo, nga matao ka kipayula. Na nag-complete ka na kan requisitos. Dagugun ta, Sir Mar, ang pahayag ni Attorney Claro de Castro. Ang prosecutor po ang nagde-determine kung anong tamang kaso na ating i-charge pagdating po sa korte. So, yung po kanilang findings, yun po yung aming gagamitin dito po sa kaso na ito. May kakulang na mga instances na hindi sufficient para masabi natin. Sa ngayon ay share pa lang ang nakasuhan namin siguro, pero we will be conducting investigation as far yung ibang mga na-involved dito. Medyo mag-iingat-ingat po tayo sa pananggawin po ay lagi nakahanda at tumulong sa anumang reklamo tungkol po dito sa mga maling ginagawa ng mga ating mga kababayan. Nakahanda po kami tumulong sa pag-iimbestiga at kung ano po namin maitulong ay sabihin nyo lang po. So, yan po, Sir Mar. Matatandaan po baga kaya, Sir Mar, alas 2:40 nin hapon kan Biyernes, Agosto 8, kan ikasakan NBI Legazpi as in NBI Naga, itong sarong entrapment operation din sa Barangay BC kan Daraga Albay, kung sa inagakop ang nasabing dating opisyal, kung sa inakuha sa iya, ang 320,000 pesos na pitisabing payola, quarry, halin sa sarong quarry operator. Ano yan? Nagpigpresentar sa suspect? May po, Sir Mar. Day naman pinampang. So NBI lang talaga. Solamente si Regional Director Claro de Castro ang nagampang, tapos si Senior Agent Jack Jimenez. Ayun. Hindi man pigpangaranan ni kan mga NBI. Pigpangaranan, Sir Mar. Pigpangaranan naman.
Then Poloski is official na ano yan, na pahayag na in writing ang NBI? Wala po, Sir Mar, wala po. Wala. Duman lang sa press con talaga. Apo. ayun Tingnan ko ni Sir Mar, kung palitang after press con, medyo mga alas 11 pasado, natapos yung press con, pakiuranan ko ta si RD na kung pwedeng ma-live Makauron. interview pa dito sa radyo. Abo Sabi naman. na, mabasa na lang dapo duman sa press con sa bago. May pangyayari sa Mabaga. Anyway, ang sabi man baga ni Gobernador Casubago, ang provincial government is full support sa NBI, whatever investigations na nagigibon may kinaraman dyan. Apo, Sir Mar. Ayan. Ano pang question ko? Ano daw yan? Ano yan? Kalakaranda talaga yan na payula? Ang sabi Sir Mar duman, i-investigaran nila. Puro lang investigasyon. Yan, investigaran talaga, adi. Apo. Tagkod nga ako na may mga persona ngayang involved pa ngayon dyan. Since nga wala man tibig pangaranan. I-investigaran mi ngaya. Bata may mga naraman ako na garong may mga dating konektado dyan sa local enro na ngunyan, quarry operator na. May nadangog man ako, official. Yan, yung mga yun ang hapot, kalakaran ba yan? Opo. Na kailangan mo magbigay. Ang simon dyan, Sir Mar. Kumbaga, aram ninda kung ano sa kalakaran. Opo. Anak ng tinapay. Dapat talaga imbestigaran. Para maliwanagan ng mga kababayan ng Albayano. Jesus Mariusi pa di. Opo. Matubata yung magamping aligar na dahil dyan sa payola, kaya naalangkaw da ang kunyan, ang pamrisyuhan. Pero kung babasihan mo so market value na pigbabayadan nila dyan sa treasurer's office, bako man. Di ba? Igwa nga ni sa mga parapalangani doon sa muya. Tinawang kilibre. Basta 2 kubiko sana antipunan mo, libre. Di naman ka na mabakal. Naputol si Angel. Ayan na, Angel. Apo, Sir Mar. Ayos na. So, yan. Malinaw na sa nag-oral mong na sa mga ringgawan sa kuyang payo. Ayan sa buhay. So, yan po, Sir Mar. Ang mga follow-up na pa, hari duman sa press conference ng NBI Bicol, Angel Mostaza, DCGB. Thank you very much, mga tugang. So, yan po tabi. Ibinapala sa estafa yung kaso na extortion, robbery extortion. Ibinaba sa estafa according to the prosecutor. Sabi po kan NBI director sa press conference na ginibo a while ago. Okay? So, yan po tabi ang mga informasyones pa para po duman sa mga kabarangay ta. Alright. Duman sa mga kababayan, ay pangyayari ha? Parang may na-inspire so Department of Energy sa naging payag ni San Miguel Corporation. Ano yan? Chairman Mr. Ang na matabang sa Manila para duman sa waste to energy. Also Department of Energy ngunyan nag-aadal na da. Pigadala na kan Department of Energy ang basura na gamitin bilang source of energy. Ayan, nag-aradal na siya naman sa Singapore. Ayan, talagang ang problemado ang basura tayo. Kadakol na basura. Sabi ba ni Mr. Ang, kamo ngayang mga mayors digdi sa Manila, kung sa kamuya, kung muna idara ngayon na mga basura nito, no cost sa gobyerno. Libre. Mapot na akong facility. Kapag sa gobyerno mo niya, di ba, energy, na magamit daw mga tugang teknolohiya, na waste to energy, pagkakonsiderar na mga tugang mga eksperto. And yan daw solusyon para sa naglalalang basura. Aloy na yan ako niyan, di ba? Sa Singapore, yan ang gamit nila basta siguro sa may mga bago na daw na teknolohiya na talagang sisiguro na di man makaka-apektar mga tugang sa environment. Yan po ang mga development pa sa tuya pong palibot may kinaraman dyan. Okay? Alright, may mga nagruluwasan na naman mga tugang sa mga social media, yung DSWD din ako. Anuhan kayong may nagruluwas naman ng social media manong sa mga ayuda. Wala daw po yun. Alright. May lumang kontratista
nin flood control projects, mga tugang, swak na ya sa halos lahat ng riyon. Pangyari, ano sabihin nito niya, Pinilabas po sa publiko ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang listahan kan top 15 na contractor sa flood control projects, kung saan 5 sa mga ini halos may proyekto sa kada riyon. Kunyari na. Sa 15, so 5. Halos kapusta riyon igwang project. Kunyari, matindi Sa press conference o press briefing sa Malacanang, sinabi kang presidente na ini, mga tugang, resulta sa inisyal na investigasyon kan Department of Economy, Planning and Development o DepDev, matapos na isumitir kan Department of Public Works and Highways o DPWH sa listahan kang gabos, mga tugang, na control projects sa Pilipinas. Sabi kang presidente, ang pangaran kan mga kontraktor mahihiling sa website na www.sumbongsapangulo.ph at pwedeng i-check ng kahit sino na mamamayan kung ano ang progreso ng mga proyekto ng flood control sa kanilang lugar. Oy, mga pag-ariba sa newsroom, baluado nito yung www.sumbongsapangulo.ph kung igwa man ang God. Mahiling talaman kung may mga prominente dyan. Ano mga pangaran. Okay, so yan po tabi, ang mga developments ko niyan sa mga pangyayari sa palibot sa Mabaka. Okay, paano tabi, mga kapatid? Ako po, iskeda na muna. Dito po sa programa, I hope na kami nakapaglingkod ng tapat at tama. Ngunyan pong Aldao, para po sa ito. Agabos po mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Kabaran po ni Kuya Juna Pulis sa lado technical, kasubago, kasabay po si Chief Ramir. Jerome Nico Martinez sa lado kang IT sa DCB Social Media Department. Sa bilog na tropa, ako po si Mardela Deng Ibas. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Habang na po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly in just as your time. Bye-bye. It'll rain.